Magandang araw mga kamega kusinera at kusinero. Nahihirapan na po ba kayo or wala po kayong budget para sa pambili ng ating ice cream cake? So ngayon mga kamega ay ituturuan ko po kayo kung paano gumawa ng napakadali lamang pong gawin na chocolate ice cream cake gamit lamang ang ating dalawang ingredients. So tayo po ay gagamit ng Fudgee bar and ng ating Angel Kremdensada. So kung paano to gawin mga kamega, just keep on watching. So start na po tayo. So unang-una ibabalatan po muna natin lahat ang ating mga Fudgee bar. Tanggalin po natin yung mga papel na nasa ilalim. Ngayon, gamit ang ating malinis na kutsilyo, hahatiin po natin sa gitna ang ating pong Fudgee bar. Ngayon na nahati-hati na natin ang ating Fudgee bar into half, is imomold na po natin siya gamit po ang ating. Mas maganda po kung meron po kayong square. Dahil ako wala akong available na square, ito na lang po ang aking gagamitin. So ilagay lang po natin ito, ating mga Fudgee bar. Ayusin lang po natin ang pagkakalagay nito. So ngayon naayos na po natin ang ating pong first coat, gawin na po natin yung ating cream. So gamit po ang malinis na bowl. At nilagay ko na rin po dito yung ating Angel Kremdensada. Mga kamega, ito po ay chilled overnight para mas mapa-volumize natin ang ating cream o mas dumami pa po siya. Ngayon is gamit po ito. So ngayon, nakuha na natin yung ating consistency or nag-volumize na po ang ating cream. Yes, pwede na po natin itong ilagay sa atin. Ayan, tanggalin lang po natin yung iba pa. Ngayon, lagay na po natin ang first coating natin. Ngayon na ilagay na natin yung ating first coat ng cream, ay ilagay na natin yung ating natitirang Fudgee bar para sa ating second layer. Now na ilagay na natin ang ating second layer, ay ilagay na po natin ang ating natitirang cream. And i-flat lang po natin ng maayos. So now, pwede na nating i-chill ang ating pong chocolate ice cream cake. Then, itong ating nips na ilalagay is optional po lamang. Nasa inyo kung gusto nyo pong lagyan. Pwede rin pong hindi na po lagyan. It's your choice. Pwede pong maglagay din po kayo ng mga sprinkles na kung anong sprinkles ang gusto nyo pong ilagay. So ngayon, ready na ang ating chocolate ice cream cake. Ilagay na po natin ito sa ating pong freezer.